Hi guys! Welcome back to my channel. So in this video, pag-uusapan at pag-aaralan ulit natin ang tungkol sa pagsusulat, pagde-decor, or pagde-design sa isang cake gamit lang ang butter. So stay tuned and watch until the end. Ang video ito ay para po sa mga kaibigan natin dyan na nagtatanong kung paano nga ba ang pagde-decor, pagde-design, or actual na pagsusulat sa isang cake gamit lang ang butter. So as usual, bago po natin simulan, ipapakilala at ipapakita muna natin ang ating mga materials na gagamitin. Kakailanganin natin ng scotch tape, cutter, scissors or gunting. Ito naman yung plastic na ating gagamitin para sa ating cone shape piping bag. Ayan, so ganito po yung kanipis or kakapal niya, ganito rin po yung texture niya. Gamit ang ating cutter, mag-cut tayo ng mas maliliit na plastics. Mag-cut tayo ng ganitong size para sa ating piping bag. And of course, ang ating butter or ang ating buttercream. Para naman po sa mga kaibigan natin dyan na nagtatanong kung anong brand, anong klase ng plastic ang pwede natin gamitin, para mas makatulong ay ipapakita ko po sa inyo in actual at mas malapitan. Okay, so ang aming ginagamit na plastic ay ganito po. Okay, so kapag may nakita na po kayong ganitong klase, ganitong texture, hindi naman ganun kakapal, hindi naman ganun kanipis, pwede na po siyang gamitin. And of course, pwede naman po tayong gumamit ng alternative kapag wala po tayong mahanap na ganong plastic. So pwede po tayong gumamit ng papel na tinatawag po nating greaseproof. Okay, so ganito po yung texture ng greaseproof. Okay, so punta lang po tayo sa mga baking stores and magtanong po tayo, greaseproof po ang tawag po dyan. Ngayon ay magsasanay naman po tayo sa paggawa ng cone gamit po ang ating plastic para po sa ating piping gel or para po sa ating butter. Okay, so narito po ang ating plastic na gagamitin. First step, hawakan po natin yung corner and then markahan po natin yung center part ng ating plastic. Next step, i-roll lang po natin siya paloob. Okay, so tignan nyo po ang aking kamay, nakahawak po sa corner and i-roll ko po siya and then hanggang sa gitna. Okay, so kung papansin po natin, magiging cone na po siya. Ulitin po natin. Hawakan yung corner and markahan or hawakan din natin yung gitna ng plastic. Okay, so corner and then i-roll po natin siya paloob. Hanggang sa gitna. Okay, ganyan. And then next, hanggang sa makabuo po tayo ng isang cone. Okay, so importante lang ay wala pong butas yung ating pinaka-tip
na part. So kapag na-form na po natin yung ating cone, then lalagyan na po natin siya ng scotch tape. Okay, so nakagawa na po tayo ng isa. I-try pa po natin para po mas masanay po tayo. Ito po ang ating plastic. Hawakan po natin yung center and kunin po natin yung corner and then i-roll po natin siya. And then hawakan yung outer part and then i-roll po natin hanggang sa makabuo po tayo ng isang cone.
Yun lamang po sa araw na ito. Sana po ay nakatulong po ang video ito para po sa mga kaibigan natin dyan na nagtatanong kung paano nga ba mag-design, mag-decor, or magsulat ng actual sa ating mga cake gamit ang ating butter. Again, my name is Dao and this is our playlist, Ang Sarap Matuto with Sir Dao, and this is our channel, Dao's Perspective.